Sa cellphone video na ito, makikita ang tatlong individual na aktong gumagamit ng ipinagbabawal na droga. Ito ay kuha ng undercover agent ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Albay noong buwan ng Enero sa Barangay Peñaranda, lungsod ng Legazpi. Ang lalaking nasa video ay kinilalang si alias Nugnog, 45 taong gulang na construction worker sa nasabing lugar. At siya rin ang matagal nang sinusubaybayan ng otoridad dahil sa pagtutulak nito ng iligal na droga at ipinapagamit pa umano nito ang kanyang bahay bilang drug den sa kanyang mga parokyano. Sa pangunguna ni Agent Noe Bergel, ang provincial officer ng PDEA Albay kasama ang lambat team ay agad na nagsagawa ng operasyon kontra kay alias Nugnog. Tuluyan na kayang mawakasan ang iligal na gawain ng suspect. Magandang hapon. Ako, si Nomer Corporal, at ito ang Lambat. Ano ang nasa likod nito at ano ang naging motibo sa krimen? Ako, si Nomer Corporal, at ito ang Lambat. Alas 3 ng hapon ng ika-3 ng Pebrero, nang maimbitahan ang lambat sa isasagawang bypass operation kontra kay alias Nugnog. Agad naman kaming pumunta sa opisina ng PDEA Albay. Operation ta. Hindi gagamitin po sa pagpakalagan. Ito po na high-ace update. At pagdating namin, isang briefing ang isinagawa ng operatiba. Ito ay upang maging maayos at walang magiging aberya sa paghuli sa suspect. Kasama rin sa operasyon ang Legazpi City Police Station at Department of Justice o DOJ. Pagpatak ng alas 5 ng hapon, ay agad na kaming tumulak papunta sa target site. Ilang metro mula sa bahay ng suspect, kami ay nagtago upang maghintay ng go signal. Okay na, sige naman dyan. Matapos ang kalahating oras, isang tawag mula sa arresting unit ang aming natanggap. Dali-dali naman kaming pumunta sa target site kung saan nalambat na ng operatiba si alias Nugnog. Habang dalawa pang suspect ang nalambat ng otoridad na sinasabing parokyano ni alias Nugnog. Ito'y kinilala na sina alias Renz, 24 anyos walang trabaho, at alias John, 25 anyos na pawang mga residente ng nasabing barangay. Yung bypass operation kahapon, nagkaroon muna tayo ng series of casing and surveillance. Binalidate muna natin yung sumbong ng concerned citizen. And eventually, totoo naman talaga yung sumbong ng concerned citizen. Kaya nag-conduct ulit tayo, hindi lang isa, dalawang test buy operation. Na kung saan yung test buy operation, nung na-penetrate ng ating undercover agent, nung pagbili niya doon mismo sa suspect, nakita niya rin na may mga gumagamit doon sa loob ng bahay. In fact, yung isang test buy operation, yung latest test buy operation, ang nakasabay niya doon na bumili, nakita niya mga babae mismo, mga babae ang gumagamit doon sa kwarto na pinag-grade natin. So, kaya kami nag-decide na iba-ibas na ito. Nakumpiska sa tatlong suspect ang ilang pakete ng shabu na may timbang na 19 grams o nagkakahalaga ng 130,000 pesos. Maliban sa droga, na-recover din ng isang 1,000 peso bill na ginamit bilang bypass money at ilang non-drug items. Kasi way back 2022, February 2022 din, niraid din yun ng PDEA. Niraid din natin yun. Yung nanay niya ang hinuli natin doon na sa ngayon ay nagsiserve na ng life sentence sa Women's Correctional kasi convicted siya during the time. So, ito namang si main suspect natin, kagagaling niya rin din sa New Bilibid Prison sa NBP. So, meron na rin siyang background na criminal offense. So, siguro nung wala na yung nanay niya, siya na ang pumalit,
siya na rin yung pumalit sa negosyo nila na pagpapagamit doon and pagbebenta sa loob mismo ng bahay. Nagagamit? Samantala, sinubukan ng lambat team na makuha na ng payag si alias Nugnog at mariing itinanggi ni alias Nugnog ang paratang nito sa kanya at depensa naman niya. Matagal na umano niyang itinigil ang pagbebenta o maging ang paggamit ng droga. Teka man sir, nagagamit? Meron po siya. Nagtatrabaho po ako mga kinulandaw siya. Sa trabaho po ako. Magkano kayo sir? So, dinarahay po yung daw siya. Pero dati naggamit ko sir. Yung punto na po ako. Anong taong ka sir ng pundo? Pali na po, siguro mga 7 taon na po. Ayan mga ka-aksyon, pasado alas 9 ngayong gabi, nandito kami ngayon sa opisina ng PDEA Albay kung saan idinalala yung 3 suspect matapos na magpositibo sa isinagawang bypass operation ng PDEA Albay. Ayon sa otoridad, itong si alias Nugnog kung saan target sa operasyon ay dati nang nakulong di umano dahil rin sa pagtutulak ng illegal na droga. Sumailalim naman ora mismo ang 3 suspect sa drug test at ayon sa resulta, ang 3 suspect lahat positibo sa ipinagbabawal na gamot. Nag-volunteer sila na magpa-drug test. Meron silang pinirman doon. Nung lumabas kanina yung drug test result, it turns out to be na gumamit sila ng illegal drugs, specifically yung shabu. So, di nga natin maintindihan kasi yung mga allegation na hindi gumagamit, na itong isa nag-allegate na may depensa pa na 20 years na daw siyang hindi gumagamit. But eventually, bakit siya nag-positive? Diba? Bakit siya nag-positive sa illegal drug? So, based sa kwentuhan, umamin din siya na nung araw din nga iyon na may mga bisita siyang mga babae, kasama siya sa paggamit. Naharap ngayon ang 3 suspect sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Natin sa mga ebidensya na nakalap, magpapile tayo una Section 5 or selling of illegal drugs dito sa main suspect. And additional, magpapile tayo sa kanya ng Section 6. By the way, yung Section 5 non-bailable. Magpile din tayo ng Section 6, maintainer of a den, dive, or resort. Drug den, dive, or resort, non-bailable. Mag-file din tayo ng Section 11 kasi di ba may nakuha pa. Aside sa nabili natin, may nakuha pa tayo. And based sa gramo, non-bailable. Magpapile din tayo ng Section 12. Illegal possession of drug paraphernalia kasi ang dami nating nakuha mga drug paraphernalia doon, kung nakita nyo, yun, bailable. And pwede pa natin silang sampahan ng Section 15 or using of illegal drugs. So yan, 5 yung sa main suspect. Well, ito namang 2 na visitor na naabutan natin, pailan natin sila kasi visitor. Di pailan natin ng Section 7, visitor, employee or visitor of a drug den, dive, or resort. Available naman siya, and then titingnan din natin na pailan sila ng Section 15, yung 2, o using of illegal drugs. Yung patuloy nating binabantayan. Sa datos ng PDEA Albay, 65 barangay sa Legazpi City ang deklaradong drug cleared, habang ang 5 natitira ay drug-free barangay. Assessment natin, katuwang na yung Legazpi City Police Station, manageable pa rin. So, what do I mean by manageable? Yan yung patuloy nating binabantayan. Hindi natin nahayaan na lumala ulit ang problema sa droga dito sa syudad ng Legazpi. Naging posible ito dahil sa pagkikipagtulungan ng barangay at publiko sa lokal na ahensya. Huwag po tayong matakot. Parehas ng mga nakausap ko doon kagabi na kung wala pang nahuli na taga doon, hindi pa sila mag-iingay at pagkasabi silang marami daw doon. Eh, nung tinanong ko, marami pala dito, bakit hindi kayo nagsusumbong man lang kahit sa barangay? Anong sabi nila? Kasi natatakot sila. So, huwag po tayong matakot. Kailangan nating linisin mismo yung bakuran nyo. Dahil na-dismantle namin ang drug din, di naman kami ang manginginabang
first and foremost, ang manginginabang, kayo mismo na mga taga dyan. Siniguro naman ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA, patuloy silang magsasagawa ng anti-illegal operation upang masawata ang mga mapang-abusong tao na ginagawa ng hanap buhay ang pagbebenta nito sa probinsya upang hindi na makapangbiktima o makasira pa ng buhay ng mga inosenteng tao. Sa ngalan ng aming programang Tabang Ora mismo ni Congressman Zaldico, ako, si Nomer Corporal, at ito ang